Maya't maya umano ang pananakit ng ngipin ng anak ni Nanay Jessa. Aminado si Nanay Jessa na nakakaligtaan ng kanyang anak ang pangangalaga sa ngipin nito tulad ng pagsisipilyo, pagtoothbrush sa araw-araw na naging sanhi ng pagkakaroon ng cavities. Kaya naman, pinatingin niya sa dentista mula sa Picho Kamsur ang kanyang anak para malaman kung gaano kalala ang kondisyon nito. Pag ang ngipon nito din, siging reklamo, makulog ang ngipon. Ngayon ng Ayon kay Dr. Criselda na madalas ang pasyente nila ang nakakaranas ng toothache ay ang mga bata kung saan dahil sa pagkain ng matatamis nagre-resulta ito sa cavities. Hindi naman umano masama ang pagkain ng matatamis ngunit kailangan magsipilyo pagkatapos. Sa ngayon po kasi, sad to say, mga toothache pa rin po, tapos pagpabunot. Karamihan po kasi sa atin, kapag nakaramdam lang ng pagsakit sa ngipin, tsaka lang po pupunta sa dentist. Kasi mas maganda po yung talagang simula pa bata, i-establish na po yung pagpa-check up sa dentist, yung pagpa-cleaning, parang preventive po, para hindi na mapunta sa pagkasira ng ngipin. Binigyan din ng health expert ang kahalagan ng tamang fluoride content na ginagamit mapabata o matanda para sa pangangalaga ng ngipin. Ang primary po natin, focus yung mga bata, yung pag-fluoride, tsaka i-introduce sila sa pagpunta sa dentist, ganyan. Para simula bata pa, marunong na po sila ma-encounter na nila kung paano magpa-dentist, ganyan. Ngayong Oral Health Month, pinaalalahanan ng health expert ang publiko na i-practice ang oral hygiene tulad ng pagsisipilyo na pananggalang sa pagkasira at pagkabulok ng ngipin. Nick De La Cruz, CSN.